given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it. Ngayon guys, ilalagay niya namin ni Pops Jomar yung gasket. Yung bago. So, kailangan ikabit natin dyan yung siyempre yung head gasket, siya, engine head gasket yung bahala na kayo makot. Ito guys, lagyan na natin ng para sigurado talaga siya. Talagyan na namin ni Pops Jomar ng gasket kasi para talagang wala siyang leak, hindi siya magkaroon ng leakage guys. Guys, kakabit na natin. Pagka nakabit natin, kailangan natin siyang linisin ng maigi kasi pwede siyang halo doon sa sa langis kapag hindi natin siya malinis. Kulang pala guys, pag naglagay kayo na ang silicone guys gasket, kailangan tansyahin nyo lang kasi pagka sobrang kulang nito sayang din naman, maapaw siya. Next, sa taas naman natin lagyan yung sunod natin guys dito. Yan, dito guys sa taas lalagyan din
Guys, tansyahin na lang natin paglagay kasi para din na maulit yung nangyari kanina. sobrang dami. Sakto lang. Kasi ano din naman eh, tapon lang din siya. Guys, pagka bago naman yung gasket niya, pwede naman hindi lagyan, pero mas maganda pagka mayroon talaga siya Para hindi na kayo paulit-ulit guys. Kami guys, naninigurado na, kaya ginawa namin ganyan. Kasi mahirap guys yung paulit-ulit. Doble trabaho kapag ulit yung truck. Bus. So guys, kakabit na namin yung gasket Kasama yung head cover. kasama yung head cover. So ngayon guys, maglalagay na kami. At itong ilalagay natin ngayon ay 0.8 lang dapat liters. Kaso 1 liter ang nabili natin. Kaya yun, magsusukat pa rin tayo sa dipstick na lang. Tinry natin paanda rin yung motor natin. Problema, ang lumalagatik pa rin. Pero wala na yung tunog na ingay sa timing chain. Meron namang ingay sa timing chain tensioner arm.
So sa sobrang lambot ng spring siguro, dahil yung spring nga, duda namin kanina pa, malambot. Kaso, yung nabili naming timing chain spring na yan din mismo yung tinanggal natin sa motor natin kung ano man yung binili natin. So nakakapagtaka. Pero ito guys, tingnan nyo, si Pops Jomar, meron siyang ipapalit na spring na medyo mas matigas ito. Ayan, lipat natin yung camera. Teka lang. So ayan. Ito yung guys yung nabili nating bago na spring sa tensioner. kamats doon sa original niya. Oo, yan talaga. Ang problema naman dyan, sobrang lambot kaya pumipitik-pitik yung ating tensioner arm. Siya, guys. Oo, malambot siya guys. Di tulad guys, ito, yan. Ito, isa. Matigas. Sabi ni Pops Jomar, ano yan Pops? XRM to, nung pagkabili ko. Pang XRM daw yan na spring tensioner. So, pag kumpara mo Pops, magkaiba. So, kung titingnan nyo, dito Pops, sa medyo, yan. Titingnan nyo, magkaiba. Sa katawan pa lang ng spring, magkaiba na. So, ito yung pang Honda CB110, ito yung pang XRM. So, parehas Honda yan. Problema, ito, sobrang lambot. Guys, sobrang lambot talaga as in. Ganito rin naman kalambot yung nakuha ko namin dati. Tapos, ito ngayon, mas matigas na. Pero sa XRM daw yan. Pero guys, suggestion ni Pops Jomar, ito daw ilalagay namin muna. So, titingnan namin kung mawawala yung lagatik na yun ng tensioner arm. So, sige Pops, ikabit na natin para malaman natin kung sana umipik to. Wala na yung wala na yung ingay ng timing chain. Ingay naman ng timing chain tensioner ang naririnig natin. So guys, pahirapan to kasi nga mas malakas to kumpara doon sa stock. So, nag-clip na guys. So, ngayon, isa sound check namin ni Pops Jomar. Papandarin ko muna, Pops, pahawakan. Huwag mo muna isusi. Padyakan mo muna. Tingnan natin. Wala. Ayan. So, subukan na guys. So, guys, success. Yun, nawala, men. Sa wakas. Ayos. Mabra din. Tahimik na rin. So yun guys, wala na yung lagatik na naririnig natin kanina, no? Sa tensioner arm. So tama yung sinasabi ni Pops Jomar, ni Kaewa natin. Sobrang lambot. Nga pala guys, meron tayong guest, si Rax Danubtech guys. Yan, paki-subscribe sa channel niya. Rax Danubtech guys, malupit na vlogger din natin yan. Salot sa inyo mga Kaewan. viewers ni Jomar Iwan at saka ni Brother Makatoto. Ayun, guys. Magkakasama kami guys. Iisang team kami. Kaya madalas nyo kami makikita. So, ayan. So, paano yan, Pops? Success. Palitan ko na lang yung spring. Good job. Pang XRM. So yun guys, may utang tayo kay Pops Jomar na isang spring ng XRM. Yan guys, tambak yung motor namin dito. So ito, tatapos ka na. So yun guys, no? Sound check. So mamaya, isa-sound check natin yan. So bagay, nasa sound check na nga.
So yun guys, kung pakikinggan ninyo, yung tunog ng ating motor ngayon, wala na yung dating maingay na sobrang kalansing na makina. Diba guys? Wala na. Ayan. So kahit ibirit natin yan guys, so wala na tayong maririnig guys na sobrang ingay na timing chain. Yan. So yun, Sa wakas. sa wakas. So yun guys, no, abangan nyo, assemble na lang namin ni Pops Jomar ito. Then kakabit namin yung ibang mga pairings nun. Ayusin namin ito lahat. Assemble namin. Wait lang kayo dyan. Yo.
Hello guys, thank you sa natapos din namin ang puro iwan ko. Natapos na rin namin magawa yung yung motor na Honda CB110 kay Pops Roel kanya Hello! Tapos din guys! sa wakas natapos din siya, pero ginabi din kami, yan gabi na, sobrang gabi na. Andun na yung motor. Bukas sound check pa. Bukas sound check natin yun. Nabubulol naman talaga o paano mga kaiwan, iwan mo na, bukas na lang iwan mo na namin kayo. Bye! Boom.